Baby is here! Welcome back to my channel! This tutorial video is about how to plot your personal natal chart using Bazi, profiling and life chart ni Joey Yap. Bago ko umpisahan, sino ba si Joey Yap? So, panoorin niyo muna to guys. So, ngayon, umpisahan na natin kung paano kayo magpa-plot ng personal natal chart nyo. So, una natin gagawin, magre-register muna tayo. Puntahan muna natin yung etong site na to, Bazi 2021.mastery.com/app/basic/bazi.aspx. So, enter nyo lang yan. So, lahat kayo is new user. Yan. Click nyo lang yung new user. Tapos, enter nyo lang yung email na ginagamit nyo. Personal email nyo o yung secondary email nyo. Kasi, dito, isa-send yung, halimbawa, nakalimutan nyo yung password nyo, dyan nyo isa-send yung password nyo. O para ma-reset nyo yung password nyo, dito isa-send lahat. Dito sa email na ginawa nyo dito. So, dito, lalagay ko So, hindi naman ipapakita yung password dyan. So, para i-accept agad, gawin nyo na yung password nyo, i-caps lock nyo yung unang letter, tapos lagyan nyo na yung special character. Halimbawa, @ or underscore, ganun, bago mag-number. So, yan, ako, caps lock ko muna yung first letter. Yan. Tapos, special character bago yung number. So, yan. Tapos, re-enter nyo lang kung ano yung ginawa nyong password. Sign up. So, i-register nyo lang yan, yung personal info nyo. Mami be. Tapos, yan. Automatic naman, inilagay niya yung email ad. So, country, Philippines, enter. Yung number, +63. Select all square with traffic light. So, nag-iisa lang naman siya. Wala na iba. So, verify. So, yun. Tapos, confirmation email will be sent to you for verification. So, kailangan mong pumunta doon sa email mo, tapos i-verify mo yung email para makapag-register ka. So, register natin. So, success. Register successfully. Please check your inbox for confirmation email.
Gagawin mo ngayon, pupunta ka sa email mo. Open tab. Yan, sa Gmail. Yan, pupunta ka lang dun sa Gmail mo. Yung personal Gmail mo. Tapos, yan. We have received your registration. Yan, pupunta ka lang dyan. Pag open mo dito sa inbox, makikita mo to. Yan. So, click mo lang yan. Tapos, click mo lang tong link here para ma-confirm na sa'yo talaga yung account. Tapos, thank you for confirming your account. Click here to log in. So, yan. So, mapupunta ka na dito. I-register mo na yung email mo. Tapos, lagay mo lang dito yung name mo. Mo lang tong time of birth unknown. Pero papakita ko sa inyo kung anong difference nung merong time of birth sa walang time of birth. So, yan, plot natin. Plot Bazi chart. So, yan, lumabas. Yan yung natal, personal. Yung personal chart for 2021. Natal chart mo yan. So, kung halimbawang wala kang time of birth, yung kanina na sinasabi ko, itong hour na to, blanco to, walang nakasulat. Testing natin iba ko lang. Para ipakita ko lang sa inyo kung ano yung difference ng merong time of birth sa wala. So, pag ganyan, kiklik lang natin yung time of birth unknown. So, makikita nyo yung diferensya kanina. Kanina lahat merong nakasulat. Tapos, kapag time of birth unknown, ito yung kalalabasan niya. Yan. So, ito, magiging blanco. Yan. So, nakasulat dito dahil blanco yung time of birth mo, unknown. So, pag wala yun, naka-blanco lang to. So, balik lang natin. Tapos, i-click ko lang yun. So, nawala. I-input lang ulit ako ng panibago. Yan, ibabalik ko lang yung kung ano yung kanina. Pinakita ko lang yun. Para at least alam nyo. Kumbaga parang, ginawa ko lang tong video na to para ituro kung paano mag-plot nung chart nyo.